kotse ba? Philkotse na. Ford may have stopped their production of sedans and hatchbacks to focus on their trucks, pero there's a coupe that remains in their lineup even here in the Philippines. Tama, that's the Ford Mustang. First introduced in 1965 in the US, the Mustang is now in its 7th generation for 2024, bearing new design cues and better mechanical bits for performance. Pinakamapapansin sa bagong Mustang ang headlights. Wala na ang 3-line DRL nito and instead, it has a new assembly. Segmented DRL lines and squarish tri-bar LED headlights. Makikita rin sa front face ito ang deeper sculpting by the fog light housings, giving it a sharper overall look. Sa US, Ford will be offering 12 different wheel designs from 17 to 20-inch alloy wheels. Pati caliper colors ng Brembo brakes sa performance pack, pwede kang mamili. Meron ding 11 colors na pwedeng pagpilian for the body. Siyempre, hindi tayo sure kung aabot ang service na yan dito sa Pilipinas. Lipat na tayo sa makina. There's still a 2.3-liter EcoBoost turbo engine available that Ford says is all new. Para sa naghahanap ng pure power, meron pa ring 5-liter naturally aspirated Coyote V8 that now comes with twin airboxes and dual throttle bodies. Walang sinabi ang Ford na power figures para sa dalawang ito, so abang-abang lang kayo sa Philkotse for future development sa bagay niyan. Pagdating sa transmission, the 2.3-liter variant will only come with a 10-speed automatic while the 5-liter V8 will still have a manual tranny that comes with a rev matching and both ay rear-wheel drive. May makapakulo rin ng bagong Mustang. You can now do engine revs remotely via key fob alongside the remote start feature. So pwede ka na magpaangas ng konti nang hindi mapasok sa sasakyan mo. Sa loob, meron din itong drift brake na mukhang handbrake. It's said that even noobs will look like pro drifters pag ginamit ito. Though wala pa masyadong information kung ano ba talaga ang ginagawa nito. When it comes to the cabin, nabawasan na ang circular cues in the dash at tulad ng headlights, napalitan ito ng square motif. Flat bottom na ang steering wheel, square air vents sa gitna, and there's a new merging screen in front of the driver. May 12.4-inch digital gauge cluster in front of the driver at nakadugtong dito ang 13.2-inch touchscreen. Unlike common touchscreen software, the one in the Mustang runs with Unreal Engine, yung ginagamit sa mga mobile games ngayon. Kaya naman mas snappy ang response ng interface nito at mas sharp ang graphics. The new Ford Mustang also comes with Ford Co-Pilot 360 features tulad ng speed sign recognition, intelligent adaptive cruise control with stop and go, lane centering assist, evasive steer assist, and reverse brake assist. Meron din itong active pothole mitigation sa performance package na nag-monitor sa suspension, body, steering, and braking to adjust suspension response. Matagal pa bago magsimula ang bentahan ng 2024 Ford Mustang. Summer of 2023 daw, so mga third quarter yan ng taon. And so far, wala pang pricing na sinabi ang Ford. O sige guys, tatanungin ko uli ang buong team kung ano masasabi nila sa bagong Ford Mustang. Alam mo, napakalaki ng opisina namin. Sige, punta natin. Simulan natin kay Tito Vincent. Tito Vincent, ano masasabi mo sa bagong Ford Mustang? Ito yun, no? Blue na blue. Ang ganda ng pagka-blue niya. Ang ganda, di ba pare? Ano masasabi mo? Hindi, pero gusto ko yung headlights. Although, namimiss ko yung 3 lines nung dati. Pero yun, mas maganda yung ngayon. Ah, talagang nagustuhan mo. Iba yung hulma niya no? Oo. Oo, okay. Sige, doon ka na. Tito Martin, ano masasabi mo sa bagong Ford Mustang? Oh, medyo pamilyar. Huwag kang tumawa. Mahal. Hindi kasi, ay yung bagong Mustang, mas tatawa ako. Mas pinadiretso lang ngayon, mas pina-sharp compared to sa outgoing model. Oh, pero yun nga, medyo familiar pa rin. Pero for me, mas gusto ko yung bago. Yung bago kasi iba yung hubog Yan, no? tama diba? ka dyan. Mas sexy. Mas maganda yung may bandang puwet part. Ayan, parang sarap hampasin no? Pwede, Pero huwag masyado malakas makalubog. Siyempre, Mustang yun May kamahalan. Ba't ako natatakot pag ikaw nagtatanong ng mga ganun?
Direct Chris, ano masasabi mo sa bagong Ford Mustang? Sino yan? Ano masasabi mo sa bagong Ford Mustang? Hindi kasi ako, pare. Hindi kasi ako, like, very striking yung exterior, pero ang sa akin kasi yung nasa kalooban eh. Nasa kalooban. Kasi pag nakita mo kasi yung ano niya, yung instrument cluster, Okay. plus yung infotainment system niya, magkasama na, merge na. Okay. So, maganda lang tignan na ang laki nung leap from the previous generation dito sa bago when it comes to the interior amenities siya sa interior aesthetic. So, para sa akin yung kalooban kasi pinaka-importante. Parang gusto mo hubaran para makita mo yung makina. Diba? Diba? Pwede. Kasi doon mo lang makikita pag tinaas mo yung ano eh. Okay. Diba? Yun Sige. Tito Joseph, tignan natin. Para ano masasabi mo sa bagong Ford Mustang? Maganda. Ganda. Oh. Tsaka syempre, pinaganda na yung itsura niya, mas high-tech na yung interior. Pero sa tingin ko, dahil dinagdagan na siya ng electronic drift brake, parang mas democratized na yung Mustang. Kasi kahit mga baguhan, pwede nang mag racing sa loob. Democratize parang dati batas militar ngayon. Dati kasi parang ang impression is yung mga expert lang ang pwede mag-drive ng Mustang. Ngayon, dahil nilagyan na ng electronic drift brake ng Ford, kahit mga novice drivers, pwede nang mag-drifting. Okay. Maraming salamat, Tito Joseph. Okay. Ayan, nakita nyo na yung mga sinabi ng mga kasama ko rito. Tuwan-tuwa sila sa bagong Ford Mustang. At yan muna for now. Kita-kits tayo sa susunod na video. Ako po ang yung senpai ng Turbuhan, Stanley Chi, na nagpapaalala sa inyong lahat na i-follow kami sa aming mga social media accounts. At ang target ng Philkotse ngayong taon, 400,000 subscribers. Kaya mag-subscribe na kayo. Makinig rin kayo sa aking podcast, Underpaid with Stanley Chi, sa Spotify and Apple Podcast. So paano ba yan? Kita-kits tayo sa next video, dito lang, sa Philkotse. Bye-bye! Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philkotse.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philkotse na!